welcome back to our channel. Ito po ang aming vlog number 4. Ang content namin dito ay Guess the Phrase Challenge. Let's say for example, yung word na I love you is iibahin namin ng spelling pero sounds as I love you pa rin siya. Meron din tayong consequences na mangyayari dito pag hindi mo siya nahulaan. Itong lip tint, ilalagay sa lips, 10 times o 10 times sa lips. Tapos naka-blindfold ako. Ako yung magbibigay sa kanya, ako yung mag-iikot na lipstick sa mukha. Ako yung naka-blindfold, siya yung lalagyan ko. Kung siya yung natalo ha. Okay. So ito guys, mag-start na kami. Ready na pala kami guys ng mga materials. Yes. Para ready na. Hindi na kami mag-start nila. Start na natin to. Start na natin to. Mag-enjoy kayo. Okay guys, ito na ang number 1. Ay, bato-bato pick pala, sorry. 1, 2, 3, and... ako na mauna. Huh? Ang dami. Ano? Talo ako. Talo siya guys, kasi ito sa akin. Guntingin ko yung mukha mo. Ikaw yung mauna. Opo. Ito na nga po. Ito na yan. Ito yung, ito yung ita-translate niya in a phrase talaga, pero ito yung spelling. Nabasa niyo ba guys? Don, lit. Ganon. Sige, basahin mo. Lakasan mo. Wait lang. Don't need the... Don't let the color fade to green. Don't let the ba't kasi lita? Diba? Don't let the colors fade to green. Mali ka. Ito guys, yung ngayon, don't let the colors fade to gray. Gray. Gray kasi, wala namang end dyan, tingnan mo. Dahil dyan, meron ka ng 10 ikot ng lip tint. Titingnan nyo guys, ako yung naka-blindfold. Na-enjoy ako dito. Bakit parang siya na lang lagi yung natatalo guys? Ba't ganon? Am I predestined to win? Wait lang ah. Kailangan hawakan mo lang. Ito. Sariling sikap na to ah. We have the first. First, we have 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nawala ko guys. Nawala yung paningin ko. Nawala din siya. Uy, tol. Naging zombie ka na. Naging zombie ka na. Okay. Ako naman. Meron kaming kasi siya... alternate kasi to guys. Ay, hindi siya alternate. Alternate. Alternate pala. Sorry ba? Eto. Nag-aaway na kami. Pinakain mo. Ano yun? Again. Is the prettiest thing to wear. Okay. Ano? Ay, sorry. Eto guys. Eto daw oh. So, pagka-translate ko is... Teka lang. Pagka-translate ko dito is... Pinakita mo na ba yan? Ito ko na. Oh, sige. A smile is the prettiest... Wait lang. A smile is the prettiest thing to wear. To wear. Suotin ba? Ganun. Talo ka na naman. Bakit ganun? Talo na naman siya. So, mabablindfold na naman ako. Lalagyan ko na naman siya. Ano, may lips ka pa ba? And then... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano? Kinakain mo. Go naman. Visit. Ito naman yung sa akin. Basahin nyo. Just another lost angel. Ano? Ako na naman. Ako na naman. Sige. Ako na. Kala mo Ay, gaganti.
gumagana sa mukha ko. Wala. Ewan ko. Ulitin mo. Ulitin ko kasi wala eh. Bakit ganun? I am safe. I am beautiful. Lang. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ba't mo na ipakain sa akin? Game. Sino na? Ako na ba? Ako naman. Guys. Ano yan? Ah, Tease the Feeling by B. Huh? Tease the Feeling. Tease the Feeling. Baby. Tease the Feeling. what? Tease the... Ginagawa mo! Tease the Nagsariling Feeling. sound effect eh. Tease the Feeling. Baby. Tease the Feeling, baby. Tease the Feeling, baby. Mali. Ang dami mo. Wala na pala. Salot. Ano yan? Taste the feeling, baby. Taste. Sorry. Tapos kasi ng taste. Paano kasi walang taste sa dulo? Okay, sige. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Pareho na kaming dalawang talo. Parang zombie. Game. Open. Lang. Bakit ako na sa'yo? Ang daya mo ah. Akala ko lips ya. Akala ko ang ganyan yung lips mo. Nagmukha na akong tae dito. Okay. Okay. Sige, next game. Ito naman sa akin. Saya. Game. B. A rainbow. Ano no? Be a rainbow. Someone else cloud. Kulang. Kulang. Kulang pa din. Huh? Ika na. Ah, be a rainbow in someone else cloud. No. Sige, kakainin ko na yung lip tint. Sige. Ginagawa mo. Parang zombie. Parang zombie na. Okay. Sa akin naman. Ako naman. Ako na, nakulaan ko nga Ay, ikaw talo ba? ko eh. Sige. Pinaharapan mo naman ako dito. Game. Ano? My body Huh? is like an hourglass. I just have extra minutes. My body is just my body is like an hourglass. I just have extra minutes. Tama ba? Tama yun. Tiwala lang, ikaw naman yung maglilip tint. Alam mo yun? Ang sarap sa pakiramdam na makaganti ka. Ito. Ako alam ko talaga tao pa ako, hindi zombie. Zombie! Zombie! Zombie kita iday! 1, 2, 3, and isa na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sa lips na. Wala. Ay, walang... Ang Hindi, ayan daya. o, ayan o, meron o. Daya, kunti lang. Hindi kasi nalog. Ako naman. Okay. All wish be kinder. All wish? All
sweeter than you feel. Ano daw? Tama. May something na mali doon. Ulitin mo. Always be kinder than you feel. Oh, bakit ganun? Ako na naman yung talo, guys. Diyos ko marumang. Ginagawa mo. Okay. All day but a good day. Ah! Ano? Ano? All day but a good day. all day. All day. All day but all day but a good day. All day but a good day, di ba guys? Aldi. Aldi but a good day. All day but a good day. Mali. Mali na. Sige, mali na. Ano ba yun? Oldie but a goodie. Sabi ko na yun kanina. Mali. Sabi mo good day. Ah. A good day. Because it's nice to have a good day every day, knowing that life is worth living. Charot. Ito na. Okay ba? And then, dahil ako ay talong-talo na, ako na Last mo naman. na yan. Last na to, guys. Pagkatapos ito, may last ka pa, wala Meron na. na. Last na. Last na lang din sa kanya. Okay. 1, 2, and 2. Kasi ba yun? A small eyes, the prettiest thing to wear. Ano? A small eyes, a small eyes is the prettiest thing to wear. Sure ka na dyan. Mali. A smile is the prettiest thing to wear. Gaya din sa kayo kanina. A small eye, sabi mo kanina? A small eyes, Oo. a smile. A small eyes, masabi ko. Oo. Alam mo, makakalusot ka. Huwag ganun. Malas yung kanina Kasi sa akin. pag kinumply mo ang batas, ay pwede ka na palang lumabas. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Binago mo ang law ng classroom nyo. ng classroom nyo at ako ay magdodrawing na dito, ay pwede ka na palang mag-drawing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and Bakit walang naman? Pero ano, ang dami nga. Hello, pwede na tayo sumali sa ano. Okay, the last game Yung zombie. ay sa kanya. Sige na. Last mo. Last na to. Okay. You to guys, you. Okay. Sweeter than the honey. Sweeter than honey. Huh? Sweeter than honey. Honey ka pa. Talo na siya. Ito na. sweeter than honey sila. Tapos ito. Okay na siya. Ayun guys, kung mapapansin nyo, panas kaming talo. Walang nanalo sa challenge na to. Kasi naman ba guys? Okay guys, yan maraming vlog number 5. Sana po ay nag-enjoy kayo sa pagpapanood sa aking vlog. Huwag po kalimutang mag-like, subscribe, and comment